Video yan, Day. Yung hindi ko pala nakapagpalista sa mga exchange gift, please, punta kayo sa akin. Ano yun? Anong oras ba ito matapos? Ano siya, may plastic. Oo. Hanggang 4 hours patapusin natin yung oras. Diba guys? Dito kami ngayon sa IMG. Ang maganda naman ang mga ano po, pa kayo may mga uniform sa atin. Diba? So yun sila guys. Ano? Talaga yung sa jacket na lagi talaga ang jacket. Ha? The IMG community and all of us is at the part of IMG family. And all of the guests who is bringing for the guests for today and welcome kung sino pa yung hindi mga nakakilala sa IMG. Dito po natin malalaman kung sino po talaga sa IMG ngayong araw. So, sorry. Okay guys, basta for the first time sa ano natin, I'm very sorry, I apologize to everyone na kahit na